Magluluto tayo ngayon ng orange honey glazed pork ribs. So, good morning mga kahugot sa kusina. Ako na naman ito, ang iyong Hugoterang Cucinera. Ngayong araw ay magluluto tayo ng orange honey glazed pork ribs. So, ito yung mga ingredients, pero huwag kayong mag-alala, isusulat ko sila lahat sa ating description. So, ang unahin natin gagawin ngayon is ang ating marination procedure. So, ngayon ay unahin lang natin ilagay ang ating asin. So, bubudburan lang natin ang asin ng ating mga pork ribs. Pero baka naman, palike and subscribe naman tayo dyan para lahat naman happy. Kahit sa pagluluto man lang happy ako. Pagkatapos ay kailangan lang natin ihalo-halo. Ngayon naman ay sunod natin yung ating asukal. At ating mga ibang sangkap tulad ng ating light soy sauce. So maglalagay ako dito ng 2 tablespoon. At sunod din natin ang ating dark soy sauce, 1 tablespoon. Dito sa Hongkong maraming klase ng soy sauce. At sunod din natin maglagay ng 1 tablespoon na rose wine. At ngayon ay maglalagay din ako ng 1 tablespoon na hoisin sauce. At ngayon ay kailangan natin ng ihalo-halo para lahat ng ating marination ay maihalo sa ating pork ribs. Sa marination, pwede mong lagay kung anong gusto mong panlasa ayon sa panlasa mo. Pero huwag mo lang hanapin sa iba. Kasi yung iba dyan, naalatan lang, naghanap agad ng iba. Di pwede bang sabihin na pakibawasan naman yung alat sa susunod? Naghanap agad? Huwag ganun. Ngayon naman ay sunod natin i-squeeze yung ating orange juice. And sorry, unahin pala munang kunin muna yung zest bago pigayin. Pero napiga ko na eh. Bakit kayo? Di ba pwedeng magkamali? Sorry, lahat naman nagkakamali eh. So nga, minute mo, nagkamali ka din. So ngayon ay kukuhanin lang natin ang ating orange zest. Ayan, ang balat. Pero bakit orange ang tawag natin sa orange? Baka kasi orange ang kulay niya, kaya orange ang tawag natin? Kayo ba? Bakit ba orange ang tawag natin sa orange? Baka alam nyo, comment down below. Kasi ang saging, kulay yellow naman. Pero ang tawag natin, saging, hindi naman yellow o dilaw. Wala lang. At lalagyan din natin ng 1 tablespoon na honey. Pero sana all, lahat may honey. Pero hello. At yan, halo-halo lang natin. Ikot-ikot lang natin ating pork ribs sa ating marination mixture. At siguraduhin natin lahat ng ating pork ribs ay nakakuha ng mga pampasarap. Ay, nakakuha ng pampasarap. At ngayon ay latakpan lang natin ng grad wrap at imamarinate lang natin ng 1 oras o mahigit pa. Depende sa oras niyo. Ngayon ay magluluto na tayo. So, meron ako ditong roasting pan. So, ilalagay lang natin lahat ng ating marinated pork ribs sa ating roasting pan. Pwede kayong gumamit ng roasting rack, pero this time hindi po ako gagamit.
So, ilalagay lang natin, pero huwag nyo itatapon yung ating marination sauce kasi gagamitin natin yan. Ilalagay natin sa isang maliit na saucepan, tapos ipapakulo natin sa apoy syempre. Tapos gagamitin natin maya-maya. So, ayan, nasimulan ko ng iluto. So, ito yung sinasabi ko na kakailangatin natin yung ating marination bilang sauce sa ating pork para hindi siya magmukhang tuyo. Ayan. Tapos, lalagyan ulit pa natin ng honey. Ayan, malapit na matapos yung ating niluluto. So, konting init-init, balik-baliktad muna. At iluluto natin yung ating pork ribs ng 20 minutes sa 250 degrees Celsius. And we're ready to serve. And I hope you like it. And if you did, please don't forget to like, comment, and subscribe to our channel. Eat yummy, stay healthy, and always remember that a good recipe is useless if without heart in cooking.